Mga idol, welcome to my YouTube channel, no. For today's video ay unbox natin yung Dongjin King Pro 6 kilowatt na hybrid inverter. Yan mga idol, bili ko dito mga idol ay nasa 25,000. Sulit na sulit mga idol, 6 kilowatt na at branded Dongjin original mga idol. Ayan, bali rekta ako sa warehouse mga idol ng Dongjin dito sa may Santa Maria. Ayan mga idol, yan yung mga connection nya, no, yung pang parallel tsaka RJ45 pang communication, no. Yan, tapos meron siyang ganitong bilog. Ayan mga idol, tapos meron pa siyang ganito, ito yung pang parallel connection, no. Yan, yung parang BGA cable, no, sa computer, no. Yan siya. Ayan, male tsaka female. Ayan yung mga kasama niya accessories. Ayan, medyo mabigat siya mga idol, no, nung binuhat ko siya, kasi ito nga pala yung warranty card. Ayan, ayan, 2 years siya, 2 years warranty mga idol, no. Rekta sa Dongjin warehouse. So ayan, installer card, warranty card, ayan po yun. Tapos ito yung CD, pwede nyong insert to at panoorin kung anong nilalaman nito. Ayan, I'm sure manual to mga idol, no, yung nilalaman nito. So ayan, tapos ito na, i-unbox na natin mga idol yung itsura ng Dongjin. Sobrang bigat mga idol, sobrang laki niya, ibang iba kaysa sa mga ibang brand, no. Itong Dongjin ay high frequency inverter mga idol, no, hybrid siya, hybrid na off grid. Ayan, so kailangan siya ng battery mga idol. Ayan yung size niya mga idol, no. Ayan, ilalapitan natin mga idol para makita nyo mismo yung size niya. 44.5 tapos 30, almost 30, 29.5. kasi ito yung kapal niya. Ayan, sobrang kapal niya mga idol at mabigat. Kung lalagay nyo to sa plywood mga idol ay hindi ubra to, talagang mounted to sa ano, kailangan nyo i-mount sa pader. Ayan, unboxing video lang to mga idol, no. Papakita ko lang sa inyo itsura nya. Ayan, ito yung DC input sa battery, ayan yun. Tapos ito yung sa PV input, yung sa solar panel. Ayan, dyan, banda dun sa taas. Ayan, banda dun. So bubuksan nyo muna yan mga idol, no. Ayan, may screw dito. Ayan, bubuksan nyo muna yan para ilagay yung mga wire. Dito yung parallel connection, tapos AC input at AC output. Ayan mga idol, banda rin siya sa taas. So dyan nyo lang naman lulusot yung wire, pero bandang taas siya, no. Ito yung ano, input breaker 220 volts, no, AC. Ayan, may sariling ano, no, may sariling input breaker. Ay kagandahan mga idol. Tapos dito yung RJ45 communication, no. Ayan, so dito banda, dito meron siyang exhaust dito. Bali yan, di natin mabuksan dahil may screw yan, no. Ayan, may screw siya, kabilaan yan mga idol, no. Ano siya, ayun yung screw. Tapos ayun yung dalawa exhaust nya. Ayan, ito yung specs nya mga idol, kung makikita nyo. Ayan, rated power, no, 6,000 watts, 48 volts, 150 yung DC input. AC output naman, ayan, 220 volts. Ayan, ibig sabihin yun, DC input ay hanggang 7,000 watts, no, yung pwede natin ikasa na battery, no, huwag kayo lalakpas dyan. Dito naman sa AC charger, kung gagawin yung pan-charge yung AC, ayan, pwede rin. Ayan yung siya, medyo mabilis yan mga idol, 30 ampere, tapos ayan, 120 ampere sa AC, no, yung max. Tapos dito sa solar mode, ayan, 6,000 watts yung kaya, no, ng solar. Tapos 120 ampere
yung max charger nya. Sobrang laki mga idol. Current, input current mga idol, 27 ampere no. Kasi yan hanggang 500 volts DC no. Ayan mga idol. Ayan ang itsura nya mga idol. Maraming salamat sa panonood. Sana nagustuhan nyo yung unboxing video natin na to no. At nakita nyo yung first impression natin dito sa Dongjin na napakaganda na inverter at talagang swabing-swabe mga idol at mabigat pero at pang heavy duty na use mga idol no. Kaya niyan mga 3 aircon, 4 pa nga mga idol, hanggang 6,000 watts yung rated nya.